For today's video mga idol, ang tutorial po natin ngayon ay tuturo ko po sa inyo kung paano tayo mag-download ng mga sounds effect mga idol na walang copyright. Ayan mga idol, tama po ang narinig mo mga idol, kung paano po tayo mag-download ng mga sounds effect na hindi po tayo makaka-copyright mga idol. Tulad ng mga ginagamit ng mga vlogger ngayon, mga idol, pag-edit sa kanilang mga video, ganun mga idol. Ay tuturo ko pa sa inyo ito mga idol. Ayan, siguraduhin pong tapusin ko ang video mga idol para masundan nyo pong maayos ang ating tutorial. Huwag po nating patagalin, let's go! Yun mga idol, nandito na po tayo sa ating dashboard ng ating cellphone mga idol. Ayan, hanapin lang po natin ay ang ating browser mga idol. Ayan, punta po tayo dito sa Chrome. Ayan, ito po yung ating Chrome. Pindutin lang po yung Chrome mga idol. Pagkatapos niyan mga idol ay punta tayo dito sa search bar. Tapos, ang isa-search po natin mga idol ay My Instant mga idol. Oh. My Instant. My Instant. Ayan mga idol, lalabas na agad yung aking Ito po mga idol, itong nasa unahan yung Latching Sounds Board, yung instant. Ayan mga idol. Pindutin po natin yan idol para mapunta po tayo sa kanyang home. Ayan mga idol, nakita nyo dito mga idol, napakarami pong pagpipilian. Tulad po nito, kung gusto nyo pong pakinggan mga idol, ang mga sounds effect nila, pindutin nyo lang po yan, yung kung anong gusto nyo. Tulad nyan. Ayan mga idol, oh. Tulad nito. Ayan mga idol, napakarami po yan mga idol. Ayan mga idol, napakarami po yan. Yan, lahat po yan idol ay meron pong sounds effect. Yan mga idol. At kung gusto kung mga idol, kung gusto nyo naman pong may hinahanap kayo dito na hindi nyo makita dito mga idol, meron naman po siyang search bar dito sa taas mga idol. Pindutin nyo lang po yan. At pwede po kayong mag-search dito mga idol kung ano po yung sounds effect na gusto nyo po mga idol, no? At ang po natin ngayon, nasusunod po natin gawin. Siyempre, pag gusto nyo pong i-download mga idol, ganito lang po ang gawin ninyo mga lods. Pindutin nyo lang po yung pangalan. Yung pangalan niyang nakasulat mga idol dito sa baba. Tulad po nito. Pindutin nyo lang po yung pangalan niyang nakasulat. Pag andyan, pag may ads po niyan, i-X lang po natin. Ayan, pag andito na po tayo mga idol, i-scroll up lang natin. Ayan, nakikita nyo po yan mga idol, at may sounds board, share, copy link, reports, at saka download MP3. Ang pipindutin natin dito mga idol, yung download MP3 mga idol. Kapag po natin, pinindit po natin yan, automatic na po niya na magda-download mga idol. Kapag andyan na po yan, i-open po natin, kung pumunta po agad dyan sa ating file mga idol. Tulad yan. So, ayan mga idol. Pumunta na po sa ating file mga idol. No? Yan lang po gagawin natin. Tapos, para makita nyo po, punta po tayo sa ating file manager. Yan lang mga idol. Hanapin ko lang yan. Punta lang po tayo sa file manager mga idol para hanapin po ang ating record na mga latching, ganon. Audio. Dito po mga idol, dito po yung dito sa unahan mga idol. Ayan po yung latching. Ayan mga idol. Ayan mga idol, wait lang. I-open po natin. Para marinig nyo po. Hina po ng ating mga idol. Internet. Ayan mga idol, ayan. Andiyan po na po sa ating file yung dinownload natin sa My Instant na mga idol, na website mga idol, no? Ayan po guys, ayan po ang napakadali po nating
pag-download ng mga sounds effect na hindi po tayo makaka-copyright mga idol. Sana sundan niyo po ang ating tutorial mga idol. Maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, ang aking content tutorial mga idol, don't forget to subscribe at paki-bell na din po ang bell button para lagi po kayong updated sa bago ko pong upload na tutorial video mga idol. Maraming salamat sa panonood.